katapos ng bagyo ay itong tambak na basura naman yung susunod na makikita natin. Kumbaga hindi na ito bago sa atin. Ilang beses na rin na dumaan yung mga bagyo dito sa ating bansa at naging isa sa pangunahing problema pagkatapos ng bagyo ay itong tambak na basura. Kaya nga tayo ay nanawagan mismo sa ating pamahalaan na tugunan itong problema na ito, lalong-lalo na yung overproduction ng paggamit ng plastic dito sa ating bansa. Mapapansin natin halos karamihan ng mga kagamitan natin ay gawa na sa plastic. Ang pangunahin na madalas na nakikita natin ay mismo yung mga pambalot na kung saan ito yung nagdudulot ng pagbara dito sa ilang mga estero na kung saan ay magbubunga ng pagbaha dito sa atin. And at the same time ay may mga regulations tayo pero hindi pa rin ito sapat para mas mapigilan itong paggamit at mismo pag-produce nitong ganitong klase mga produkto. Ayun. Yes po, Sir Tony, si Idol Matthew po ito. Matanong ko lang po, ukol po dun sa produksyon ng plastic. Dito po ba sa Pilipinas, meron din po ba tayong mga producers nito or ini-import pa po ba natin to? Ano po, ang ano po natin dito? Maraming mga klase ng mga plastic products dito sa ating bansa. Ang iba dito ay dito pinoproduce, halimbawa na lamang yung mga sando bags kung tawagin, yung iba dyan ay mga locally manufactured na kung saan halos marami nakikita natin na ito yung madalas na nagiging sanhi, especially doon sa mga pagbara ng mga estero. Marami rin ilang mga finished products na kung saan galing naman ito mismo sa ibang bansa na kung saan ay gawa na rin ito sa plastic. Kaya ganun na lamang yung ating problema na kinakaharap dito. Kumbaga hindi lang lagi dun sa issue nung waste yung disposal na kung saan lagi na lang ibinabato doon sa ating mga kababayan, yung sa mga reports na nakikita natin, mismanaged, unhampered, walang kumpay yung pagtatapon, and at the same time ay yung production hindi masyadong binibigyan ng pansin. Siyempre, the more na tinatangkilik natin yan, lalong-lalo na ngayon, paggawa sa plastic yung mga produkto, mas mura, mas abot kaya ng ating mga kababayan. Kaya kailangan i-address din yung production mismo ng paggawa ng plastic na ito. Ayun. Yes, sir. Tungkol po doon sa sinabi niyo po na kayo po ay nananawagan mismo kay PBBM, meron po ba kayong nakatakda pong appointment or scheduled po na mapag-usapan ito pong usapin po sa pagtugon sa basura? Sa ngayon wala pa mas pinanawagan natin ito dahil alam naman natin nakikinig ang ating Pangulo. May mga government officials or secretaries naman siya na tingin ko ay magbibigay sa kanya ng impormasyon patungkol nga dito na mismo nga siya ay naranasan niya yon nung time nung bagyo na kung saan inspect siya. So, mainam talaga na mag-hands-on yung ating Pangulo, lalo-lalo na doon sa unang-unang State of the Nation address niya na kung saan binigyan niya ng pansin yung plastic pollution dito sa ating bansa. Yes, sir. Another question, sir. Meron po ba tayong datos po ukol sa kung ilan nga ba yung na-generate or ilang plastic waste yung kung ilang kilo ito, ilang tonelada ito na nagiging dahilan nga po ng pagbaha po dito sa particularly dyan sa may bahagi po ng NCR po? Dito sa mga datos na meron tayo sa noong 2021, yung World Bank mismo, ang kinategorya yung Pilipinas sa ikatlo sa pinakamalaking contributor ng plastic pollution na nag-estimate ito ng 0.75 million metric ton of mismanaged plastic entering the ocean every year o kada taon.
Sa similar na report din, lumalabas na tayo mismo ay nag-import ng 1.98 million tons of plastic raw material. Isipin na lang natin kung gaano karami yan. Kabilang natin dyan yung mga plastic packaging na ginagamit na umaabot sa 393 tons na ini-export pa natin. So bukod pa dyan doon sa mga recycling dito sa atin, kaya ganun karami, no? Yung expect natin talaga yan na hindi mawawala dito sa atin yung mismong paggamit nitong mga plastic, despite the fact na meron tayong global problem, particularly yung climate change, na kung saan mismo itong mga gawa sa plastic ay gawa po ito sa petrochemical. So fossil fuel po yung ginagamit dito, na kung saan isa sa contributor ng climate change. And at the same time ay napapansin natin na halos yung mga cheap products dito sa atin na mabibili o makikita sa mga pamilihan, karamihan ay gawa sa plastic. So nagiging substitute talaga yung plastic as raw material para sa mga cheap products. So kapag ganyan yung senaryo, ibig sabihin, siyempre may kaya yung ating mga kababayan na bumili nito dahil nga sa mas mura, mas abot kaya. Subalit yung epekto naman nito mula doon sa production hanggang doon sa disposal nagiging malaking problema ng ating bansa. Yes, sir. Sir, ano po yung mga specific programs po ng inyong grupo sa pagsusulong po nitong pag-ban po sa mga plastic na ibinababa nyo po hindi ko alam sir, sa local government po or sa mga iba pang communities? Sa ngayon kami kailangan din tayong kumbaga i-systematize. Hindi naman talaga din natin kayang i-ban totally yung lahat ng klase ng plastic production. Ang sinasabi lang natin, bawasan natin. Kumbaga i-gradual yung phasing. Halimbawa na lamang, ang pinakapangunahin na kailangan talaga nating maisulong na mapatigil, mapaban ay itong paggamit ng mga single-use plastic dahil ito nga yung mas immediate na nakikita, especially doon sa mga tambakan ng basura, sa mga kumaga nagiging sanhi ng dahilan din pati ng pagbabara ng mga espero nagdudulot ng pagbaha, and at the same time ay umaabot na nga ito doon sa ating karagatan. So sa simpleng pagpupursige, lalong-lalo na ng ating mga local officials na magkaroon ng mga ordinansa, particularly sa pagtitigil ng paggamit ng anumang mga plastic products, particularly yung mga sandbag, single-use plastic, yung mga disposables, kabilang na rin po dyan, malaking tulong na po yun. May mga ilang mga klase ng mga kagamitan tayo pa sa bahay na kailangan din naman natin i-phase out. Ibig sabihin, kung wala namang available na substitute, gumawa ng paraan kung anong pwede. So, may mga gamit tayo mismo na kung saan plastic pa rin naman din yung ilang mga ginagamit. Pero kung merong available, lalo na yung mga natural eco-friendly materials dito sa ating bansa, napakarami, baka mas yun na lang yung mas bigyan natin ng pansin. At yan po yung sinusulong ng aming grupo na maghagilap ng mga natural eco-friendly substitutes para dito sa mga produktong gawa sa plastic, para mas ito yung tangkilikin ng ating mga kababayan instead na bumili ng mga produktong gawa ng plastic. Yes, sir. Idol Matthew po ulit. Maiba naman tayo, sir, no? Sulitin na namin. Tungkol naman kasi sa pagbabalik eskwela ng mga estudyante natin itong Lunes. Nakita ko po sa inyong Facebook page, talagang nakijoin din po kayo sa Brigada Eskwela. Tanong lang po namin kung anong obserbasyon ninyo ukol sa mga, kunyari sa classroom po, kung ano nga ba dapat yung isa sa mga dapat tutukan para kahit papano ay makaiwas sila dun sa toxics na daladala, and as well as doon na rin sa mga gamit na binibili ng mga estudyante, kung ano nga ba dapat ang bilihin, ano nga dapat isalang-alang, ano nga dapat yung mga dapat iwasan sa pagpili po ng mga salamat at nabigyan natin ito ng pansin. Medyo nag-review Hello, sir. Hello, sir. Nawala. Hello. Ayan, okay. Hello. Yes, Okay, sir. Sige.
Yun, nagpapasalamat ako at nabigyan natin ito ng pansin dahil nga medyo natabunan itong yung mga event nationwide ng ating mga paaralan para din sa paghahanda sa Brigada Eskwela. Magandang mabigyan ito ng pansin lalong-lalo na ng ating bagong kalihim ng Department of Education na maisiguro na yung ikalawang tahanan ng ating mga anak ay ligtas sa anumang peligro mula sa mga chemical na ginagamit, and at the same time ay yung problema ng basura. Contributor din kasi maging yung ating mga paaralan. No? Bagamat dito sa ating bansa ay meron ng mga regulations, halimbawa na lamang ipinapatupad ng Department of Education yung tinatawag na lead safe paint. Mandatory, ibig sabihin lahat ng mga pintura na gagamitin, lalo-lalo during the time ng brigada, ay dapat lead safe paint yung gagamitin nila. Ibig sabihin, widely available na po kasi doon sa ating bansa yung mga pintura lead safe. Meron pa itong tingga na delikado, subalit ito ay nasa international standard limit na. Which is 90 parts per million, mas mababa na sa 90. Kung ganito po yung sitwasyon natin na meron na tayong choice para sa mas safe na mga produkto, therefore yan po sana yung inaasahan natin sa mga paaralan na ipatupad nila dahil meron tayong regulation. Ikalawa, yung pagsasaayos ng waste management mismo ng mga paaralan, na kung saan ay sa murang edad ng ating mga anak ay tinuturo na kagad yung proper waste management, proper waste disposal, yung simple na lang na saan ba natin ilalagay yung segregation bin, mahalaga yan sa mga paaralan, na kung saan para mismo matuto kagad yung mga bata, saan ba dapat niya ilagay, kung ganitong klase ng basura o panapon, saan niya ito ilalagay. Tapos kung pwede, kasama din doon yung pag-promote natin, idol, nung mga may 3 R's meron parang 5 R's na tinatawag, yung reuse, recycle. So, isang murang edad ng mga bata, mas matututunan dito. Dahil nga, may konsepto nga dito sa atin na, kumbaga, yung basura na yun ay likha, galing na yan dun mismo sa mga tao, sa mga kababayan natin. Therefore, sa murang edad ng mga bata, matuturuan na kagad sila ng proper waste management. Tama. Ayun. Sir, ito po bang ito pong mga isinusulong nyo po na mga programs po, pumupunta rin po ba kayo sa mga community para po ibahagi po itong mga ganitong kaalaman at pagtuturo ukol nga po dito sa pamamahala po sa mga basura? Tama yun. May mga ilang mga community partners tayo. Bagamat hindi namin kayang ikutin nationwide, no? Medyo limitado din yung ating kapasidad na gawin ito. Tandaan po natin, napakatagal na ng mga regulations dito sa ating bansa. Kailangan lang talaga itong mas ipatupad, mas bigyan ng pansin. Hindi lang ng national government, kundi maging ng ating mga lokal na pamahalaan para mas ma-implement ito ng maayos. Pag nakakaligtaan kasi dumadating na naman yung mga sakuna, baha dito sa atin, saka lang tayo na nababalik sa atin, no? Na pag-isipan at pag-aralan muli itong mga programa na ito. Napakatagal na nitong nandito na sa atin. Ang kailangan na lang talaga ay ipatupad ito ng maayos at maging sincero tayo dun sa pagpapatupad nito. May mga ilang community partners tayo na patuloy nating binibigyan ng ganitong klaseng programa, serbisyo, lalong-lalo na din sa eskwelahan dahil isa yan doon sa aming pangunahin na kampanya, yung tinatawag namin na Toxic-Free and Waste-Free School Program. Bahagi po ito ng aming pagsusulong ng karapatan ng mga bata para sa ligtas na kapaligiran. Yun. Yes, sir. Sir, mensahe nyo na lang po sa ating mga kababayan po para po dito sa issue po na matagal na talagang problema, even sa mga starting sa mga community.
Tama po yan, no? Napakahalaga po na kumbaga mas makilahok tayo, makiisa tayo doon sa ating kampanya laban dito sa paggamit ng anumang plastic products. Kung kaya natin mas ma-minimize ito, ma-reduce yung target sana natin at the household level, mas mainam. Marami tayong mga substitutes, maraming mga iba pang mga gamit na pwedeng gamitin ng ating mga miyembro ng pamilya bukod doon sa paggamit ng plastic. Tandaan po natin, napakalaki ng problema na ito. Hindi lang naman dito din sa ating bansa, kundi din sa iba pang mga bansa. Kaya kailangan natin po talaga magtulong-tulong na ipatupad, especially kung meron tayong mga regulations or ordinances related dito sa single-use plastic. Mas ma-minimize po natin. Marami tayong mga pamamaraan para mas ma-let na natin yung paggamit nito, and at the same time ay mas makatulong tayo para hindi na tayo makapag-contribute pa doon sa volume ng basura dulot nito ang plastic production. Ayun. Maraming salamat, Sir Tony Dizon, sa ibinahagi niyo pong kaalaman ukol po dito sa plastic na nangyayari po na problema dito po sa ating bansa. Thank you, sir. Thank you po. Ayan, maraming salamat, sir. Salamat sa inyo at mabuhay yung inyong programa, station, at sana hindi lang po ito yung huling pagkakataon na pagbahagi po sa inyong programa. Yes, sir. Yes, sir. Maraming salamat, sir. Mr. Tony Dizon, isa pong toxic campaigner from Ban Toxic, mga idol.